Saan ka nakakita ng ganito kagandang studio type transient? Hometel Transient. Wala ka nang hahanapin pa. Nasa halagang 1,500 pesos lang ay para ka nang nakatira sa mamahaling apartment style hometel. Paano ba naman kasi? Kumpleto ito ng gamit. May lababo, mini ref, utensils, microwave, rice cooker, wifi, elegante, affordable, at comfortable. Welcome sa KVRA Hometel. Kung nagbabalak kang pumunta sa Legazpi para mag-explore ng mga sikat na destination, tulad ng Cagsawa Ruins, Ayun Volcano, o para mag-aral at maghanda sa bawat board exam, perfect na perfect ang KVRA Hometel para sa iyo. Tara, huwag natin patagalin pa. Pasukin na natin. Pagpasok mo pa lang sa gate ay makikita mo na ang kanilang malawak na parking area para sigurado ang seguridad ng iyong mga sasakyan. Unahin natin ang Mia Hometel. Pagpasok mo nga ay bubungad sa iyo ang malinis at mala-elegante nilang living room, aesthetic design at may malaking ceiling fan. Napakalinis ng kusina at kumpleto ang kagamitan. Dinisenyo nga ito para sa absolute comfort. May water dispenser na may hot and cold at meron ding double door na refrigerator. Hagdanan pa lang ay pangmayaman na, lalo na ang kanilang banyo. Sa second floor ay may dalawang malaking kwarto. Meron ng extra room na malaki rin. Tamang-tama kung gusto nyo ng separate room. At dito naman sa master's bedroom ay matatagpuan ang isa pang malaking kwarto na may malaking kama at sa ilalim ay may extra bed. Kaya hindi ka mauubusan ng matutulugan. So yun nga mga ka-travelers, ito nga yung kanilang hometel or studio type na parang bahay talaga. Napakaganda, napakalinis at napakabango ng lugar na ito. Perfect na perfect to para sa buong pamilya na gusto mag-stay sa Legazpi. At 7 minutes lang po to kalayo from Daraga Airport. But wait, there's more. Dahil Mia Hometel pa lang yan. Up next, ang kanilang pinagmamalaki at mala-elegante na hometel. Mga ka-travelers, ito naman yung pangalawang pupuntahan natin na ang napakaganda nila. Kivara studio type. Pasok. Wow! Napakalambot ng sofa. Mayroon pa dito sofa. Okay, ito naman kanilang kitchen. Mula sa kitchen, kumpleto ang kusina nila ng mga gamit. May heater, may gas stove, may lababo. Kumpleto ng gamit. Ang ganda ng ilaw. Aesthetic ang design ng mga aparador, ng mga cabinet. Talagang solid na solid to mga ka-travelers. Feel at home, stress-free ka. Dalawa-dalawa pa ang rice cooker nila dito. Ayan, may cabinet pang isa dito. Okay, napakaluwang. Guys. Okay, dito matatagpuan mga ka-travelers ang mga kutsara, pinggan, baso. Okay, nasa isang lugar. Cabinet pa lang para sa mga baso at pinggan, napakalaki na. Ito yung kanilang fridge. Double door na fridge. Oh my God. Ito guys. Oh my God, nandito. Sliding door din, oh. Oh, ooh. Meron ding exhaust. Okay, exhaust ang tawag dito. Dito hinihigop yung usok. Okay, ito naman yung kanilang labas. Kitang-kita mo. So, talagang may safety rin sila. Kitang-kita na tanaw mo, kapitbahay mo. And, syempre, dito yung mirrors natin. Okay, so kung 6 kayong magkakapatid, siksikan kayo rito, walang problema. Ito pa ang malupit. Pupuntahan naman natin to. Guess what? Kung ano tong room na to. Sarado muna natin para may thrill, no? Okay, hulaan nyo kung ano to mga ka-travelers. Kusina ba to? Bathroom ba to? Huwag na, puntahan na natin kung ano to. Lababo pa lang yan. Ayan. May extra lababo sa likod ng lababo. Ang lupit. At eto pa mga ka-travelers. Ito naman ang kanilang CR. Napakalinis, napakabango, napakalaki. Okay, glass door din yan. Napakalinis. At bago tayo pumunta sa second floor at makita ang kanilang bedroom, meron tayong na-discover. Secret door. Pasok. Ayan. Sa mga gusto ng tagu-taguan, pwedeng-pwede ka dyan. Kasyang-kasya kayo dyan. Tara, akit naman tayo. By the way, meron palang TV. TV, aircon. Sa baba pa lang may aircon na. Dalawang aircon dito. Isa and dalawa. Okay, so akit na tayo sa second floor. Minimalist ang design ng kanilang hometel. Pag akit mo, bubungad agad sa'yo ang napakaraming pintuan. Unahin na muna natin ang pintuan. Okay, pasok. Pasok kayo.
cabinet, ang pwedeng lagyan ng mga gamit, mga damit. At andito yung inyong mga unan at mga kumot. Siyempre, hindi mawawala ang mga cabinet sa baba na may libre pang pambukas. At syempre, itong kanilang malambot na kama. Tingnan natin. Oh my God. Napakalambot naman talaga. Ito pala ang tinatawag na dream catcher para maging maganda ang tulog nyo. Bintana. So, pwede mong matanaw ang kotse mo sa baba mula sa second floor. Alright? So, dito may aircon din, ha? Kompleto yan. Kompleto. May aircon. Tapos, yung painting nila. Next naman na puntahan natin ay yung room na to. Pasok. Wow. Kung doon, kasya 4, 5, dito rin, kasyang-kasya. Ito naman, ang kanilang closet. Nandito rin, nilalagay yung mga damit, unan, kumot. So, malaki, maluwang, no? Napakaluwang nito. Ito naman ang kanilang balcony. Veranda, terrace, whatever you call that. Okay, dito pwede ka magmuni-muni, magkape, umupo, tanawin ang Bulkang Mayon. So, dito, kitang-kita mo yung Bulkang Mayon. Tunay nga na napakaganda at napakalaki ng mga ini-offer sa hometel na ito. At alam mo ba na mas makakatipid ka kung mag-i-stay ka dito ng matagalan. Kung solo traveler ka naman, ay huwag kang mag-alala dahil for only 1,500 per night ay meron ka ng kumpleto at affordable na matutuluyan. Ito nga, ang kanilang Queen Transient Studio. So mga ka-travelers, tapos na nating puntahan ang Ibarra Hometel. Pupuntahan naman natin ang Queen Studio Transient. Tara, puntahan natin kung ano bang makikita natin doon. Pasok. So dito kasya 3 or kasya 2 tao. Pero dito mga ka-travelers, makikita mo, kumpleto pa rin siya. So mini size na hometel siya. So merong dito microwave, meron din tinatawag, may ding sink, panghugas ng pinggan. Sa baba, malinis, maluwang. Dito, pasok tayo. Ito yung kanilang mini-size living room sa 2 tao. So, divide siya ng wall na to. Alright? Kung makikita nyo yung kama, linen din ang ginamit dito. Dito, hotel na siya. Feel at home ka na. Kaya pinagsamang hotel at saka home. Ayan. Matatanaw mo dito ang labas at ng kotse mo. Siyempre, meron ding terrace or veranda. Okay? Dito, pwede ka rin magkape. Magtingin-tingin. So, isa kayo na jowa mo, no? Siya rito, siya naman doon yung isa. Natin ang kanilang CR. Okay, saktong-sakto lang talaga pang couple. Malinis at mabango. Alright, so sa mga gustong pumunta sa KVRA, mag-book na kayo hanggang maaga. Panigurado, baka punuan na to. Dahil na trending ng kanilang hometel. Hometel Transient. Bahay na, hotel pa. Pinagsama. Kumpleto lahat ng gamit dito. Wala ka nang hahanapin pa. Matatagpuan ang KVRA Hometel sa University Homes, Washington Drive, Legazpi City, Albay. Ilang minuto lang ito mula sa mga pangunahing atraksyon ng Legazpi at short ride naman papuntang Bicol International Airport. Kaya't paniguradong swak ito para sa mga estudyante, travelers, at kahit business guests na gusto ng convenient at accessible stay. Ito na nga talaga ang pinakasulit at pangmalakasang hometel na aming natuluyan dito sa Legazpi. Kaya sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Albay upang mag-explore, mag-staycation, or mag-relax, perfect ang hometel na ito. Kaya ano pang hinihintay mo? Book now at KVRA Hometel. KVRA Hometel. Stay with us. Feel like home. Huwag kalimutang mag-like, share for more hometel reviews. See you in the next adventure. Hey business owners, are you ready to showcase your unique destination? Do you own a resort, restaurant, or attraction that deserves the spotlight? Now's your chance to showcase what makes your place truly unforgettable. One-of-a-kind experiences. Let's put your business on the map and inspire travelers to visit. Partner with us and let the world discover. We'll create stunning content that captures the heart of your destination and leaves a lasting impression on visitors. Let's make it happen. Message us on Facebook or give us a call today. Be seen,